Tanan, sa dili pa ta parayo sa tuwang meeting, mag-protocol na ta, magpangapila na to kung inside na ang wala to Perez, say present ang malino Maria Pia Desma, Jupilo Mateveros, Gilo Barcelona, Romulo Cabreles, Apatinho na Alvin Adlawan Alvin Langko na Benedict Angko, Judes Rosso, Mirasol Centenos, Mauricio Alonso, Joseph Venezuela, Claudia Ataveros, Giovanni, Dennis, Rosalyn, Johan Ataveros, Waylar Abano, Isli, Grace, Perlita, Maribik, Bertalio, Jennifer Ataveros, Jennifer Eswina, Antonia Baco, Alfie, Mary Jane Pansat, Joser, Jean Rose, Risley, Alvin, Christian, Judora. So atong present karon kay kumahan 35. So natay absent nga kuan. Makalango? Di ba ka? Sa amin pangkawapuan. Stardust na ito ba? Aram nga attendance. Napajuday, wala pa rin ako na. Si Julita, wala na. Okay. Di ang pagpapakula, boss na nato ay pahilawin natin mga bisita si Sir RG dito sa PCUP, si Pangkaret sa local housing office, o si Atty. Campo na legal officer sa mga pamasantaan, o si Bob Islin, Santa Ana. Santa Ana yang digusok. Ya, oras na di affiliated din kay usap sila ng makatan sila. Papasabot ba no sama sa isang pinagkare. Sir RJ, o sa atong asosasyon na nagpagayon pa ang meeting. Aron nga ato yung masabtan kung tutok yung sa atong mga kausapan si Kasi. Ang mga utang na anay ng mga kayawato ng mga kausapan. Wala nga, nalipay ko nga, inawag sila dito. No? Si Atty. Aron madungag sa pagpasabot na ito, alam sa pagkahapsay sa atong kolusyon, aron nga sa umabot ng panahon, muhimpit na ito, ang magsoko kita o bayad sa atong ito. Kaya musugutan sa nili, so sa pila na ito ay nagayon sa atong pagpuyo, hindi sa atong luna, nagitarokan sa atong mga manimalay, dugay na nanandoy nga isa mahimutang, dugay na nanandoy nga maabot ang panahon utang na maato na yun sa higpit ng mauna. Kung sa kinipunto ha, bawal siya yung mga pamaagi, ilagi, huwag man itugon sa kagayonan ang pamalaon sa gobyerno, niya, iusap ng kanilang sistema. So, okay mo, hindi tabon na siya. So, kung sa mga may mamagi, kusa na siya sa masyutan na ito karupagunan. O, unas na natin ay, isa yun na itong upaambit mo. Sir RJ, Ma'am Karen. Si Ma'am Karen lang ito unahaw pasulti. Sige, kadito ako sa Ma'am Karen. Sige, Ma'am. Si
Ma'am Karen. Thank you po. So, nasa tulong, may hapon. Hapon ka ng tanan. Mo na siya ni, nadala siya na mo sa local housing, nadala siya ng ang inyong ipamitar. Gusto mong makita mo ang tagiya sa yuta. Nga, ginagawa ni Attorney Aaron Tampon at ni Mang Christine. Na-adjun sila. Yung usasad, na-adjun si CUP na ano rin. Para sa inyong mga maputana na ninyo may mga tana rin. Pwede na Sir RJ. Pero, ang kailangan na nandun kayo, nga nakakagiya, kung yung mga diskutan sa inyong meeting, hindi kayo makakaroon. Ang opisina, nagmalipayan binagi ni Atty. Bex na wala pumunong ang gobyerno sa pagtapang kaya no, dili jud nato sala no, wala jud sala nga ang CMB karon wala na mga padayon. Pero nagsalamat ni ang tagiya, wala siya usa. No, nang nalita taglay paagi na maninyuhan gyud ang muna. Muna ang tagiya itugod rin siya sa bagong programa sa dinamo ni Padagan sa Pagkakausi. Kunya ako sa hindi pangayuan sa duga ng panalangin sa PCUP kayo, which is ako siya sila na siya sa bawali na ang sa na mayuan siya ang yuta ilang ito pasagad. Muna ang amo siya ng ako siya invite for Mr. RJ sa telephone na hanas pa na gusto ko kung mayuan yuta na nagklaro, wala siya ng pagpanan, may budget ko kalimon pa kaya pagod na secure mo ko kailangan ko sa siya housing. So sa DNIP, kay si Sir Landy man siya nangahani. Natulong lang na nahandol mo lang po sa CFP na nagsit sa DNIP. So ano na ako rin. Yan, ilan ako lang nun, Sir RG, ako nang pang ngayon sa mensahe, sir, para nila. Thank you, Ma'am. Ako na ito, Ma'am. I think murag katong last nga pag-aral na ko pasabot naman siguro ko. Unya karon niya meeting na mabuna. I hope na kato mga reservations o mga kabalaka nato ato tong paabot nila. Kay kani mo hope man yung negotiation proper. Okay, acceptable naman po ang vote. Kay dili na ng posible nga gobyerno ng bayan ako tungkol sa pag-o nga mga kasaban. Pero nakita gyapon ko mga usapan nga mahatagan ang solusyon ng mga programa. So karon ako na I hope na kung ang mga concerns ato nang ipaabot nila kay para abutas ko na I hope so. Nga pagkakita karon ako na karon na nila. With that, more siguro o niya akong ibalik ni okay, salamat kayo Karen o Sir RT. Then alin na sa mga punto na buta itong malubog ikan sa mga nagiyan katong na pasulti si Atty. Tampon. Galing Dua kami dilantar ako magaling. Anyway, ako din si Adonero, ako ang representante sa lima man sila. Ako sa si anak si anak nila si Wesley. Anak niya siya sa mga tagiya. Namatay na magulang ko sa. So, mga sa video na dilantar sa lang ako ang si Victor kay namatay na ko sa. Daily i-reflect na karek na iya buat na sa amin kasi ito pag-is nila na tapang nila ito ng attorney karek pa to di ba attorney Ibon o diya sumoto na sa kanamo titulo kung kinauta sustinta mo digawas naman sa ipang komisiya ni DBM nga dili na sa pabor sa kaning mga community mortgage ay kanaan bondo naman sa mga informal centers. So nainahin mo formal may kinakatong nivel na wala i-withdraw ang petition for safety. Dapat yapon siya subject sa approval niya. Kaya mo naman sa mga hindi pa na siya kaya na makinig. Pasibol ko na ako ko pag-uwing
kailan nag-application, pwede mag-procedure. Bago ang CNP. Kaya nakuwan ka, kung yung karet niya, sa kayo maayo, kaya matana ka sa timeline, sila kagagawin sila mismo ang i-offer. Dami i-management na proposal, kaya sila nakakuha na sa approval, hindi pa man sa ito, matugyan ko, magkaling mo siya kung sila na. So, meaning, owners mismo, hindi na sila palayan sa owners, while nakuha na ang approval sa CNP, kaya isa kaya na ako ang installment payment sa owners, kung ma-approve ito sa CNP, mas maayo, ibitang lang tuloy nila sa tuloy ang bayaran na ninyo. So, baka nagkaroon na ito ang sitwasyon, nasa side nila owners ko, problema na sa payment sa CNP. Kung nakagamit lang ng manghihang magpayra, kaya as much as possible, hindi na option na po, hihangin, manmig na kaya na siya, kaya man sa inyo, kaya na may sa tuyo. So, ang kanalan is na nagkakaroon sa nakinantang solusyon, pinagay sa pagpasilipin sa local housing, na at least may some sort of installment na payments lang yung takamalawan ng owners subject sa pagwawalit ito sa mga kung naman sila namin conditions to local housing sa ito ang figures kaya ito alam sa formalized lang na sa buta na sa mga sugod sa inyong payment sa mga sugod at installments. So, mawala na sa side nila owners wala yung problema. Okay, kami open na kami yan. Pwede may magbubat sa CNP nga program pero wag mo kasi turuan ano sa tuha group. Yan kamo, nagugaysan mo, magbubat. Sa pagkakima, kuha pa ka mahuman ng PBBM. So, hopefully, ma-approve lang yawon ng CFP, bisag na hinay na kong data, kaya whatever payments ninyo na kong bayad, sila to, hindi na kita. So, para ba? Sige, sige. Okay, salamat, Attorney. O, sa side sa Imam President. Hindi na. Okay. Kini, nadulog na kini ka, magsagit ka buutan ng mga nag-iya sa iyo lahat. Bakit sila may introduction pa? Kita na kuyo lahat. Mahasol ito. So, kumikal sila kita na kini pakwa na ito, pagpangga na ito. Punta ko sa basa na ng ilang pakwa ito. Makatagal na ito kini. Ito na bunga, maayong pagpapag. Mayong pagkatali na isip ng mga European sa ating kunya ito nila din yung mga komentaran na among ipasukot ba kayo. Hangyo sa dito nga kanang busa na mga hangyo sa kagiyat kami mga European attorney, Ma'am Presley, hindi masugod, hindi mo natangan tubig-tubigan. Doon na sa inyo mga nagkalisod ba? Kaya sa kapag-tapos, mag-lisod pa silang palit, ay bumikan ang pag-ilubog, ang isda sa ay bagat wala dito makita ko kunya na yung mga option mo lang yan hangyo sila sa iba sa mga nakapagod na pamahagi na kay ang inyong hangyo pakayo is tulungan na tulig ang ilahang hangyo sa grupo mahing magulo nga i-extend ang problema kaya harap siya tulong mo kaandaan ang juta yan mayroon na monthly Actually, last week, nandun sa local housing, kuyo na mo ang mga owners. Kita namin i-discourage sa application sa options na pakita natin sa application sa previous 2 years. Unfortunately, ang kailangan, murang budaya na sa kayo, ibuwang na muna sila, pag yung sila ka-enjoy sa sila ng yuta, ang kailangan ay sa kumain mo, kaya lang kung ito ang 3 years lang. Kung madala kay iguwang naman sa sila, sa sila kahuwag, pakitaw naman sa duty sila na nakuwag pinali nga property,
nag-enjoy. Oh, so, mo to ang kaya mo kami na virgin owner sa ako na as between 3 years and 5 years since nag-attorney ka na lang 3 years. Taas sa gaya 3 years. Okay. Mga na may dihatag na ako nila, may dito hatag ng desisyon. Kundi magagad sila sa desisyon sa buong ng gilid. Kung sa'yo ikaw po yung desisyon, yung mahimong ang desisyon ng Presidente, tanan mo yun, Atulino, sa kamubinan sa grupo. So wala sila naging anak, kundi kung sa'yo sila sa butan, awan din na siya. Tuloy ka, buwan. Tuloy ka tuloy. So katong nabila to, ikaw sa 5, ang balang pamilya. Dapat kasama na to. Ang 3-6. So bagay sila tana. Karoon, gusto nyo ng mga tana to kano sa ang kining, kano sa agad ang kanang down payment na kanang makuha bitaw, inyo pang kanang fund. Makuha nyo yung mga gusto, tapos na yung makuha ang down payment. Karoon sa paghagi mo siya na, pero sa mga kakati, gusto na naman. Di amin, ang sa initial mga na ito na muwa o wala ka pa-finalize sa draft na sakto nilang discovery na pang-unit ng is one month or the time na mag-signing ka sa buka. Pero masabot nila medyo bukas pa rin na sa inyo ka, siguro ang pinakadugay na ito kung magkuwata sa down payment, siguro ang siguro ka rin ang pinag na ito pinahila sa kayo niya. Makasto na sana natin yung kapit kasi grace. Pinakadugay siguro na ito maingat at ito na gano'n. Analang siguro. November 31. Ang mga tumatulungan sa Lumbe. So, kadugog yung mga November, tumatulungan sa Lumbe. So, kung sa mga buwan gusto ko na, di ba? O ba, September na. Oktubre, November, sa ito pa, September, Oktubre, November, napatay yung mga kamukuhan ng di ba? So, ang 10% na down payment, kung hindi mo receive bitahon, so sa kakuha ng tunga, pinaka-daw, receive ka daw. I-divide yung kung pila rin yung isip na kuha para makapag-after ka ng daw yun. Bitahan ka. Para na sila idea. Ang 10% ay ato na ito nililang ng kamukuhan na katong 200,000 na ato na bayad sa una. So, pinagkakalipas na lang. So, bato siya, atong 100,000 na nahakan na ito, ano mag-iwa, manipanisak ito yung attorney. So, kung may nosan to siya, kinsa ni kalkyo niya, kompita paliho. So sa kabuuan ko nga, no? Unya ang 40,000 kapi. Oh, minusan mo kuat pila to. No. 10,000, yeah, ibayad ko 47. Ato ipa-compute ni Ma'am para ibaw ang pila. Oh, 200 PCF, no? Oh. So, kailangan mag-save ako na 200 kada daw. Kung may mga dapat ginagawa ko sa 200, pero magkadawat ka ang mga kaya ako. 200 na daw. Oh. So, kung na itong gawin natin, kung ikaw mo tayo, wag tayo pa ng update choice. Kay, kanang galing mo utang o motor, ikaw mo sila magbayad, di ba? Sama sa result ni CRT, mapili down yan. Kini nga itong yuta, agad-idan, mura kami agad-idan, pare agad-idan sa motor. Kanang motor na mahalo, pare agad motor ni CRT. Yun nga, mahal yung motor. O, mamawar yung pasiwa. No? Yan, una-una ko dito, gagawin ko motor, pero
Motor siya, pero ang iyang value, karena po ako makapilong ito. Di ba, yung tago na, magpaamo na ito sa pamilya. Sa ito pa wala yung rason na ito ang kamo, ang makabayan, ang obligasyon. Di kita may ingon nga, kaya ka lang, kaya pa yun na ito. Kaya, mali ka na ingon na, ato ugma, ito pa rin kamutan. Yang kuwan sa tuloy, ang sunod ang kamutan na, kabagay sa pinituan. Karoon sa'yo magsugod sa mong monthly decision. Pwede na naman. So, January, okay mo? Oh, kaya kaya taas ang gapa. Ikan na kumayag ang November, January, November, December, January, datiwan ang bus. Kinsi lagi ako tawa-tawa malang. So, Alex, tawa-tawa. Oh. So, napay ka magkuhan. Oh. Ya, anong pagtigo na ito ang ito. Alipagbinta na ito sa RG. Ang pila na itong savings sa Tagadlaw. 100 na ito kape, di ba? Oh. Kunya, ipadayon na ito. Bumasa ito pagdaw. Hindi ko na taguhan din na ito. Ikan sa ako na ito. Nato siya nga kung bumupang sa mayat sa ito manti. So, na pa mo yung punta na? Kabahay ko rin po ang attorney na mahitungod sa kinikuman pa, nalaitan ako sa kami pro, makabayan na siya in full. Ang paagi ko rin pag-transfer ko sa transfer sa kanan nila. Kani siya kay kung naanay people nga makabayan na tayo, huwag siya lang yung certificate of payment as much as possible. Kung nalaman na ipatransfer nila ng titulo sa inyong area, kamo yung gasto, mas-divide ko nga na ito, okay, tiguok, title mo kung nga ito, so kinsa ko ka na magpa-transfer dahil sa titulo, mas-divide na sa ito, kamo na yung gasto. Pero kung kailangan mo, ito na kamo yung certificate of full payment na nasa school na full payment already, huwag mo sa tanan, para kung saan mo na yung process, nasa mo na yung gasto. Depende na ninyo, ano sa option, kung sa kung kailangan mo gasto para sa advance yung titulo, kailangan mo, huwag ka sa mga mahuman ng tanan, sa mga lang, kung i-just na itong transfer ng title, alam mo na yung choice. So, ano siya? Nga, pinahanglan, isang may ganang gasto ang kon. Yan, kanabit ng kabayan account niya na naka-certification full payment, mga takot, nanatag na kayo ng kalooban ko. Yan, kayo ng kamasus, salamat full payment ko, kabayan ito. Wala ko yung gamay full pa. Nana ba? Nasa RJ. I think ako yung i-discuss appeal mo itong last meeting na to. The contract is by and between your organization and the owners. So, ang doon ay responsibility sa mga naka-fully paid is ang organization. Now, if it's just hindi ka-fully paid mo, mag-transfer ka na organization, is gano'n. Atong advice na we will be helping the organization yung mag-exempt mo sa capital gains kaya kung ano capital gains tax. Pero as organization, dili man pwede ang exemption ng individual. Kitaan mo tag-license to sell, maligya sa individual. So ang atong pagbaligya, hindi ka fully paid in, ibalik na to sa name sa organization. Capital gains exempted ta, i-transfer na to individual po. Exempted yan po na sa capital gains. Ganaan ka paginaw sa uban ng mga kay basin o ato ning iisip na gusto na ta nagkanaan na may draft nga agreement din eh. Pero basin pa yung time na iwan bayad. Kailangan mo itaw. Dili ko kailangan nga ma-burden ng organization. Yung itaw mo din eh. So, agreement ng organization, depende sa po niya, na yung sa duhan nito din yung bayad, kasi may kapal na. Diba? Huwag pa itong istorya ini. Naku, galing kayo nga, pasalamat pa sa mga owner. Tugay na rin na property, tugay na tanong kuyo, ganang lang. Sa tugay na tanong kuyo, magkaging mabayad. Diba? Kaya isuot mo sa una o agreement with them. Nakuhas ko o expire, wala pa minisuot. Kaya mag-sort na mo, itabangan mo, nangyapon na owner, ibigapon, marapon, yapon, ekspresyon, salamat na anak. Kaya, kini nga transaction na yun, mapibili interest, ay believe. Why interest?
Pero sigurado lang tayo penalty. Ibutang. Kaya kasi kung mabayad sa duty. Pero ay naguna ko na ang penalty. Pero kung bayad ko may penalty. Kaya break, ito lang pupunta ng penalty. Sorry, grabe, okay, wala ito yung bayad. So, ganahan naman katulog sa ubang pelikula. Ini, kaya ko ganahan naman katulog na lang sa City Hall na doon na hindi rin participate. Ipadong ka sa kitaan, kaya parang ipadong na ito sa niyato eh. Kaya dili po ganahan na dato na sa organization na. Worst case scenario, na yung sa duha tulong na dili mga pinag-earning, i-explode yun nato sa tata. Yun niya, bayan na nilang dito. Diba? Kaya ba may na dili mo ganahan ng mga pero okay, the only way, di ba? What a choice. Kaya isang dili mo gusto pinang dalawang mong gabi. Huwag na magtanong dali rin ang mga feedback sa mga libro kay tignan ni diri o may pagwas ko may dalikod na mo. Di ba? Kaya, kailangan ko. Wala na, sulpa data na, wala na may problema. Kaya sito rin na tayo. Wala na problema. Dili na, binuod yung concern. Nakabay, may bro, mabalat ang kabayo sa yan, Lucy. Naka? Bilang ko. Ma'am, paliw ko isbang lagi paglaruhin. Para kinis naman ang kasama niya. Nga nung makasabot kayo. Ha? Ang iyang assign ulat na kayo. Ayun pa. Pero, again sabi na alat, particularly, kumuha ka. Asa mo lang gagawin natin. Dili siya ka-tungkol sa iyang lahat na side na. Bye? Oh! Sige, okay lang. Ay, paghilapot ba? Kung sa mga kailangan, actually, kailangan natin magkatulog sa pagkutulog. Hanggang sa mga kailangan lang magkatulog mo niya. Kung natin, hindi mo dito. Diba? Alisan. I-survey naman ang gawin. Ang local housing nila ng matubag. Saan na ito? Kaya, ang nakuha sa imuha flat, nga na dugang sa katanda ako, in-distribute sa na. I-share ko sa na. So, yeah, also, ang delete na, okay, nagkaroon kong pahit. Hindi mag-fight na ng population. Hindi naman ay puspod na tumimuhan. Kaya nagwaan sa katada. Moro ko na.
paano mo sir sa pag-religion sa pag-signal sa utangan, dili iya ang asawa ikaw sa iyang mga dili sila magdili sa patungkol sa balay kung ilaan mo din. Okay. So kami instead of magplano mo mga nalain ko magkukot kaya iya dili sa utan. Dito na lang initapon sa ilang para magkakaroon na ng utas o down payment, mayroon na ng pagkakasukot. Okay. Mga kuha sila, kanang assurance ba na ba yung mga suggest ng mga assurance na dili sa basta-basta na i-qualify. Pagsabot mo, inyo ang sabot sa imong ugangan. Ugangan? O, pagbuha mo mag-agreement, inyo ang buhat ang ating bayad. Yeah, ang pwede naman bago pagsabot mo sa inyong ugangan. Kung susunod yung ugangan, ikaw ang laibutan na itong master list, pwede na. Kung maliguro ko rin yung ugangan, diba? Kamong duha, ikaw na lang ang laibutan nito. Kung owner mong duha, di ba? Pwede ko mo. Hindi, magpa-transfer ng title ninyo, inyong nalang duha. Or pwede rin mag-agreement ninyo. Sure na ako dyan eh, hindi sabihin na rin ang pagkumarot. Yeah. Yeah, ito may line. Successive or cumulative? Cumulative. Kaya kung dili na mag-appeal ang itong cumulative, ang inyong buhaton, kung dili na to, kaya may tapong pwede mong bubayad ka ron, yung sunod dili na po, yung sunod bubayad, hinanglan yun niya, 3 months, tulog ang buwan. Ang may tapong po na, kung ay dili bubayad ninyo, magutangan yung penalty. Sampol na usap ka bayad. Mapinaltihan, di man kumpleto ang bayad. Mana i-suggest naman ninyo na kung mahimo, paglatag mo ako advance sa usalang kabuan. Kaya para in case no may kwarta, ang organization doon ay makuha kwarta. Para ang pagbayad sa ilaha, permi kumpleto. Ika na nung di na mo pagbayad. May tabuan na, kung pagtulog ka buwan nga, huwag mo mabayad, natural, mag-forbid mo yung payment, bawi mo yung ta. Isa pa man, nagplano tayo ka, tulog ka buwan? Nagplano ka tulog ka? Yan sa may lain naman siya. Kami, nananyo lang kayo ng pagbabaw din. Nangyay lang kayo mga disip po niya. Laruhin kami, laruhin kami. Kalau mungkin istorya pa ini, meeting ka, hindi ka, umalas meeting, kalau istorya na dekat, nagpulguro ang after the meeting. Una-unahan ninyo, kami wala ba yung kumpanya ninyo, yung inglato ng gobyerno, itarong biya mo ng servisyo niya. Kaya parang makibaw yung tawag ninyo, kaya ba mag-iing sa inyo gobyerno? Kaya may ikot ng good owner, iban pa ng good owner, mag-pero mo nag-pahila yung kaso. Dugay na kayo ng isyo, nakalimutin na rin, doon yung sa natawa na yung mga operatory, tabangan ng pagkatawag, iso kayo yung kasada. Namaya niya 5 million down payment niya, nag-problema sa kasada. Kamu, nangayang sa kasada niya. Parato, kamu mo yung parato na transaksyon. Yan na, kapit mo, uli sa development, doon mo sa Boracay, mahal kayo yung yuta. Sige, yung sa may lain, kaya mag-expect niya na by next month, makabayad na ta sa down payment, niya mag-signing na sa agreement, para January, start na bayad. Kaya kaya tulog ako, i-deliver ka ng babay. Imagine na, 10 years ago, 33 years old ako, sarap 43 na. Dali na kayo. Hindi may tawag sa mga. Sige. Ganun, ibaligyan pa na yung tawag. Kasi
hindi ko, ani please, pero kung deklaro kailangan ko rin yung komento. Yan ang naging aras-aras lang. Pero, wala magyagawa rin magawa sa komento mo sa ito. So, kung maingon tayo na sa insurance nga hindi makaso, di yun sa kasur, kaya bisa kung sa palikalimpyo atong titulo, kung natin buang-buang nila ang mag-claim, alak wala yung mabintong, iha, di man nagawa sa mga samuha, di naman di naman na mag-control at buang-buang niya ang claim, bisa ko yung laro mo ulit. So, but karon as assurance sa ninyo, di mo. Thank you. Mga ganun nga magkaibawa, pinsa man ninyo ang bilik mo kaya para ma-exclude na ito sa equipment. Kaya para din ang problema ng organization ba kay pang-assume na lang, hindi sa ito, hindi matag-agreement, yung pagkawamatay, kuha mag-parta. Or base pa din yung tapat-tapalan, hindi ka mag-pagtapal, hindi yung kakalan. Kung yung pagkawaman, hindi ko monthly na, di ba? Hindi ko monthly na, mabulyas ko atong transaksyon, kaya wala yung kapal. Diba ang natahanap ko sir, kung pilay natahanap ko kakabuan na sa tibok na grupo no, palingon nila. Palingon, Nga, tunay sa kataw, dua kataw na hindi mabayad. Diba? Binati ko ang matabayan. Mate, Ang palingon nila Sige, pero malitaksi lang sila paputan ba maputang nila na yan. Ibutan ako sa agreement. Kung basa ko na yung draft ko. Pero ganaan ako yung nanagagisakso ko kung yung una na sa lisay. Pero kailangan siguro yung balik na sinayo ko maapit. Kaya ikaw kinana, tagaan ako ko, tagaan ko power, tagaan ko authority organization, isip, qualified. Okay, para dili na trabaho din, burden sa lahat. Kaya para makakap sa lahat mo, dapat mag-segment. Nandun may mga man ang bayan. Kato mga delinquent organization, tagaan ko authority na ito kaya ang agreement, na siya may qualified. Ya siya may mapili o isa ituloy coordination ng okay? Ano lang kayo? Kaso ka kayo sa Laguna ba? Anyway, kung ang organisasyon kayo ako na authority, kung namin o kawa o magkakay kailan din na kaya po na case na kasi kurado mong financial yun. Financial lagi. Kaya kung iskobol sa kaso, gamay na kayo na sa pagbaligyan na po. Barato na yung baligyan, 2,800 square. Baligyan namin 5,000 na yung palitan. Tingnan ko baka ko. May mga internal na mga yuta diri sa Talisay, 5,000 baligyan. Di ka rin kailangan yung sukihan ni tabangan nila, pero yung ba man ito mag-uutan sila o ginagawa sa smart session. Diba? Para maikot ka sa Laguna ba, sila may problema inaayos sa buka. Jadi ni bala na kay so terus kita satu bala. Sampai lagi. Yes ma'am. Yeah. Total percent between the memorandum of agreement is one between landowner of organization. Pwede mo dapat mo o contract between the organization sa homeowners individually. Yan. In exciting November, pagka-December, pakimahan ko na ito individual, contract ko sa'yo, pwede na sa'yo. So, para doon ay basis, hindi ko pang disqualify na ito. Okay, ito pa. Hindi ko ganahan nga ano ko yung istorya na dungan ano, ang lagar ko kung nila. Hindi ko balik na yung diri pa. Hindi ko kayo na nyo. Okay, ito ba? Nanay.
Inumdumi din usabot din yung mga pikas kinabuhi nga atong ipalit dili mo atong ipalit kita. Ngayon ang ipalit ang value din sa atong pagpalit. Kaya kung gusto mo lang tinuod ni Kristo, kita sa po na. Kaya itong ingon na ito na dili na sila ginahan ng piha kay dugay kay orang ko ginahan. Tutal lang yun sila. Kaya ka lang pag-file of days, sa mga na kaso, dili ko malo pero dagan na kayo speaking sa dali naman na. Tanan di pulisyon pa ang mo. Tanan di pulisyon sa lisay, dili na ako pulisyon dito, dili na ako hindi take kaya mo na trabaho. Dali ra kayo ng mga yan sa may lain. Dili di ba mahandok ka? Dili di ba mahandok? Pero mo may binuha. Yan sa mga. Uy, Lagi nasa lagi tigo, di ba kaman, muli na dito. Nalaboy mo text na mo sir, bulbul lagi mo ng sir. Okay na ba? Pila naman kayo ibayad sa down payment? Okay. Ano sa amin yun na bayad? Kaya kung ano ba ito eh, uban ang eh, dili mo rin sila. Ako ba ang dawat silang dulot ni siyempre ba? Kaya kung November ang bonus mo, December na kami na ang November, na ako lang sa set. ang bonus na ko kay 5 million naman. Hindi ito, kanang kung sa mga tabuan niya na kumakabayan, November, December. December ang nakulang doon nila, kasi doon nila nag-gasto. December 15. November 15 yun. Ang due date, kung sa'y mas prefer ninyo yung due date. Kada buwan na due date. Pizza 5, pizza 20, kaya kung ako ba, sweldo ano 5 o 20. Ako ba 15 o 20? Ako ba sweldo? Pizza? Sige, ano ka pag pizza 20 o sweldo? Gato ko ba ng sweldo? Pizza 15 o sweldo dere. Wala yung mga sweldo dere na? Babi mga lupin sabay ka rin January 20 kaya ang sweldo mo sa private 10 June sa mag-signing ka o November mag-signing ka November Lakas kay ka ha. Hindi ka lang ulit sa mama. Bakit batasan gakuan pagdiri? Bakit gakuan diri? pero okay na siguro mag-signing ka November bayan dapat signing ka
sign eh kay ano lumayan. Kulitaw sa kanya mo. Siguro po upon signing of the agreement at ang agreement ay katong kailangan niyo mo dako ilang monthly ay dagan mo sa 3,500 monthly dako in your payment pwede mo daw og 20 diba 50% gamay lang yung monthly Down. Baliktad, down. ay nag-experience mo to gawin niyo okay ko lang natuloy mo ang kursan road yung stanky naasubo ay ba ay yung simin okay kating gawin sa kailain ang monthly nga bayad nato sa 20 yun okay pwede na po sa kapatid ko naman ako ng grace period like this 20 na grace period so sa 20 ang duty naman ang grace period ng 5 days ay para hindi mo pinagtihan November 20 ang ilang okay yung pinag-pero natin yung 15,000 naman. kaya kasi kung punta ka ng pinanting ng 1% Inig sa 3 years na per month of tuloy din ay kung lakad sa pinaka percentage pinakaguluhan ng penalty basta mabayad na rin ako kung yun siya okay November 15 ang atong signing sa agreement mauna na tayo ataka sa down payment sa landowners. Pero ang atong deadline sa organization dapat wapay November 15. As early as natin yung pagkakang i-bayad para maka-return na kailan na ikuwang na ito. Pero kung dili ito ito, dili kong kabayan. Kung mamalit mo ito, ako asa mo pinagpapag, makita mo dito ito. Yung mga pinay mo sa online sabong, dili rin ito, ismin. Dili ito, kanang binunanay nga story ba, dili binuman, palit mo tao na real property. Yung tao lang ang palit mo, maningkamot na. Panamili ng dagat kayo ng mga beneficiaries na ito, may bayad ng categories na ito, hasil na kayo na kita dito kayo ang location. Kung sa may lain yan, sir? Diyan sa layo. Ang layo, wala ka dito kami. Hindi ka pa dyan, ang layo ko dito yung pag-iwan. May tagin pa niya, ito po yung ito. Okay na ba yan? Ma'am, okay na ka? Diri-diri lang, okay na? Bantay yung higit-higit yung mga nawa. Okay na? Ito mga pag-iga document, di ba? Mag-isa niya magulo na. Alam kayo nila kita. Diyan, okay na? Okay na, okay na. Kinsay wala natin diri ko. Ilan po? Hoy! Katong membro, ingat na magkahit kayo. Istorya na. Istorya mo nito yung form, at ibato nyo yung kausin. Para makakasaya ng tao. Ano to, pwede ito, wahin na to. Kaya di makasabot kung bakit istorya, suwayan lang ng istorya. Dili kaya kung kasabot yun, suwayan lang ng istorya lang ng istorya. Eh, basta kung makasabot ko sa'yo, kung mayroon mo istorya niya. Diba? Naik na. Dili mo.
Klaro din kayo ha, sulti sa RJ. Sapot din natin yung gikuan. Yung sulti. Tinaw pa sa tinikuan. May shooter. Kuya, wala naman tayo nagsulihan niyo. Gusto ko man. Wala na no? Wala may kimutan na. Okay na ba tanan? Ano ba yung problema? So, mo naman siya dino, nanang tagagani, mapaabit ang mapaabot sa buwan, ato na dyan ng sugdan, kaya naman hindi. Ako na sa mamali ang mga experience ako mga ulo, mga problema ka sa tao, pero kung marami ang na, ako ko wala ko may pagsubok sa mga logic ko lang ba ako na masabi ko wala ko na bayad ko lang ito maliban na ang Pilipinas ano ba siya mga guys yan yung malang namin daw sa namin marami sa kuma kaya social housing siya kuan bi pareha sa way from niya kung si Jidel ng malang is gamay ni monthly tungkol kay 30 years to 3 months hindi madali kayo mas may kami guys party natin kung tayo tayo kaya mga ang ownership of it, kung para tayo sa dali ng okay? Kunya, ako sa daing pa lang, ako sa iyo gusto sa mga pasalamat nila ni attorney, ibaw ko sa attorney, maayo kayo, ibaw ko lang sa attorney, ganyan. Dili dyan sila may gada, ako ang mukanta na yung attorney, kasi sa attorney, wala na niya. Tinuod na ako sa iyo, dito ni ma'am, may ko kayo ni ma'am, okay, sa kanya mga dito, na siya kayo. Mga maayo sila, gusto na sa atin sila mga kwarta, sir. Eh, si ma'am, manawag niya, manawag sa nako, na kung sa ako na ano, nakakap na mo, wala ko yung taga-SMP, mag-decide na mga taga-SMP. Kali, si Mayor, may napadaog letter sa Manila, sa itong endorsement na ninyo ha, para yung mapalit, sa pag-2 years. Dito yun ng 1 year, wala na rin budget sa Pilipinas. So muna, ang dito ni ma'am, may kumag na, kung sa'yo mo, at kasi si attorney mo, may kumag na, mo niya, kung sa workload na mo, ipadagal na ng DNIP. So muna, isolve na lang nila. Kaya may human at kaya kung sa innocent people, kung wala nito sila, gusto sa sila may enjoy nila ng so, salamat kayo nila. Salamat kayo sa kayunan. Kanya, wala na mo yung kuhan? Okay na, sa kong kaatanan. Ang atin lang saan, ang katong wala mga babe, sa ko na-enjoy ko na sa pagkutanan, naging sa pero yung kaya naman sa opisina niya. Katong may yung mga katong paminat ng mga babe, ito yung mata. Dahil may name, kasi ato nila sa may pasapot nila. Para sa gawang sabihin mo ni Sir RJ, before tamang buka kay November pa man, may exclude na sila. Okay, salamat. Matutukan din ang mga kaiguan eh. No, mga kaiguan kami lupa. Na susang sulti, susang dahil ka sa mga isip ito mga ato at katumuhaton for finality at yung mapapasay o ma-plans sa akin na nayon dito sa inyo. So, wala ba tayo na sulti kay ato na mga nasulti sa mga nangaging mga adlaw. So, ato na tapuson ito rin. Kaya itong kuhan ng atong meeting. O, salamat din ito ni Atty. Angkor, ni Gayos, ng President, si Sarang Dilikan, si Ayos, ayun na ito, si Kuway Luwas, si Fisyo, sa Okapur, si Mang Karen, na nakagay community, Dilikan mo Karen, kay Ilitay, na nakagay Sampo. Salamat kayo, ma'am. Iwalin mo sa tiyang makatulog sa Okapur na kinahanglan sa assistance. Daghan kayo salamat, bisigasin ng pabutin niyo. Maunta, ang atong umaabot pa ng mga kalibugan, magpalapuson pa kayo, umaabot na nato ang kausayan o ang kalimpitan sa atong pakandoy. So maayong hapon ka ito tanan o medyo talagang manalangin pasalamat. Salamat sa anak Espiritu Santo, kami ang mahal. Salamat din po. Ipadala ang walang Espiritu Lord niya ang may masulti ka namin pinagpapalin. Salamat sa mga word of wisdom mo, yung pamalihan na rin namin. Salamat sa iyong presensya o kaya ito lahat mo sa aking pagsabutan ka namin. Ngayon ako Lord, na ito mga limbro, mga latili, kinutang at kapo na si kasi mag-aanggo sila. Nunda, sanong sila sa mga kaibigan. Lord, pinagis ang buhok, kasya, na agad din ang pagkakas sa umat niyang pangandiyo.
Dugay ang panahon ng God na pinagkuhayo ka sa Katining maabot ng Pagno, pila na tayo doon. Mahal ko ang ginagawa sa higit ang kalabos. Dito na natin ipunayo, pinaging Kristo. Pag-ibigari pa kayo sa Espiritu Santo. Diyos ko sa akin sa katuran. Amen. Ang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Maayong hapon, o God, Tuhan, kayo salamat. Yan, mag-vlog. Bilis, Diyan sana, balik pa na ako.